Tikman natin to guys. Masarap. Mas masarap pa kay jowa. Kaya ako sa inyo, magjowa na rin kayo. Magjowa kayo ng masarap. Para mas masarap kinakain nyo araw-araw. Ayun guys, nandito kami ngayon, kakain kami. Nanlibre si Ate Glenn. Kasi ngayon lang kami ulit nagkita ni Ate Glenn. Yan, kakain kami sa shabu-shabu. Dito sa Taiwan, pag papasok ka sa mga ganitong restaurant, sa panahon ngayon, kailangan naka-face mask. Pag kakain ka lang, kakang-tatanggal ng face. So yun, kakain muna kami. Bye!
Kain tayo habang mainit pa. Kain tayo habang mainit pa. Mas mainit pa sa pagmamahalan natin. Tikman natin to guys. Masarap. Mas masarap to kay jowa. Kaya kung ako sa inyo, mag-jowa na rin kayo. Mag-jowa kayo ng masarap. Para mas masarap kinakain ng araw-araw. A few moments later.